Good morning mga ka-travel. Panibagong biyahe na naman tayo. At yan, ako lang mag-isa, magagaling dito sa Bicol hanggang Manila. Dati yung mga video natin, Manila to Bicol. So siguro pangatlong video ko to na na from dito sa Bicol to Manila naman tayo. Ayan, simulan natin yung biyahe mula dito sa lugar namin sa Ginubatan, Albay, going to Valenzuela. Ayan, doon kasi yung uwian ko sa Valenzuela, kaya biyahe na tayo. Time check pala natin is 9:06. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. So kakalampas lang natin ng Naga City ngayon, at nandito na tayo sa Milaor, malapit sa Milaor. Ayan. Okay naman yung panahon dito, hindi matraffic, hindi rin maulan, hindi katulad kanina no pagalis ko doon sa sa amin sa Ginubatan, Albay na akala ko dire-diretso naman yung ulan. So, parang ayaw tayo tigilan ng ulan nung nakaraang biyahe ko from Manila, umuulan. Ngayon naman, pagalis ko dito sa Bicol, umuulan din. Akala ko hanggang Manila na to. Pero maulap. Sana, kung umulan man, yung mahina lang. Kasi, yun nga ang pinaka-problema. Baka bumaha. O, yari na naman tayo nito. Baka may stranded tayo sa daan. Sana hindi naman. So, tuloy-tuloy ang ating biyahe at paglalakbay hanggang Manila. Na ako lang mag-isa. Wala akong kasama. Ako lang mag-isa. Treading on a thin line, hitting rock bottom. So nakapasok na tayo ng Quirino Highway at paparating na rin tayo sa bayan ng Ragay. Yan, medyo mabilis-bilis na yung biyahe natin dito kasi wala na gaanong maluwag na yung kalsada sa parte na to. Saka wala na gaano maraming sasakyan, di katulad kanina sa parting Naga na medyo traffic. So yan talaga ang traffic din pag umuwi ng Bicol, pag parte ng Naga, yan ang medyo traffic kasi city kasi yan. So yan, kakalampas lang natin ng Ragay at malapit na tayo sa Del Gallego, kung saan yung may checkpoint pag papunta ka ng Bicol. So ngayon, hindi naman tayo di checkpoint kasi papunta tayo ng Manila. Ayan, doon yung Del Gallego, doon tayo galing kanina. Doon na tayo sa checkpoint ng Del Gallego. Ayan, sa unahan. Pag pauwi ka ng Bicol, ayan, dyan pinapahinto yung galing Manila, pauwi dito sa Bicol. So kaya kailangan pagpapasok kayo dito, complete requirements kayo kasi ayan yan yung papara sa inyo, yung mga checkpoint na yan. Yan, ang kailangan nyo, kahit complete vaccine na, valid ID, saka negative result ng antigen or swab test. Kung alin man doon, pwede na kayo makadaan dyan papuntang Bicol. Kung alin man doon mayroon kayo sa dalawa na yon.
Yun ang tagapasok na nga tayo dito sa Quezon Province, kung saan itong kinaroroon natin ngayon is nasa Calauag, Quezon na tayo. Ayan, medyo masigsag yung parte na to bago dumating doon sa sentro ng Calauag, Quezon. Okay lang yan kasi araw naman, hindi naman tayo mahihirapan, saka hindi naman umuulan, kaya tama-tama lang yung ating biyahe pabalik dito sa Manila. And kung hindi lang sana ako magsi-second dose vaccine bukas, hindi muna ako babalik kasi mag-aantay ako ng sakay ko doon pabalik sana dito sa Manila. Ang problema, sa isang araw pang mga naka-schedule yung pasahero doon, kaya bumaba na lang ako dito pa Manila na walang sakay kasi para mahabol ko yung second dose vaccine ko bukas. Ayan, so tuloy-tuloy pa rin yung ating biyahe na kahit tayo lang ang mag-isa dito sa loob ng sasakyan, walang kasama. Kung may lumitaw man dyan nakasama ako, baka iba na yun pagka may lumitaw dyan sa likod ko nakasama, dahil wala naman talaga akong sakay. So pahinga muna tayo dito sa Gumaca, Quezon. Ayan. Ayun, marami din tayo kasabay mga nagpapahinga dito. Sarap magpahinga dito sa gilid ng dagat. Ayan. Ayan, ang linaw ng dagat, walang alon. At saka hindi umuulan. Ayan, kung umuulan di tayo dito makapag-stop over. Tapos lang natin mag stop over dito sa gilid ng dagat sa Gumaca. Bali, pinagpahinga ko rin ng kaunti itong makina na sasakyan kasi mula dun sa Bicol, bali may stop lang tayo, pangatlong stop na to, kumain sa may Libmanan, and then umihi dito sa sa ba to? Sa Petron dyan sa may Lopez, Quezon, at pangatlo dito. Yan. So kung may naging pasahero lang sana ako, kahit isa lang, may kakwentuhan man lang ako sa biyahe. Tulad dito, wala. Bale, solo flight lang yung biyahe natin. Pero okay lang, sanay naman tayo dito pabalik-balik. Bicol to Manila, Manila to Bicol. Kaya yung biyahe na to pa Manila, parang parang nag-joyride na lang tayo. Kaya mas gusto ko sa araw bumiyahe kasi hindi nakakaantok. Kasi sa gabi, mabilis sana yung nagiging biyahe rin sa gabi. Ang problema, kahit ano sabihin, puyat ka talaga dahil magdamag kang hindi matutulog. Pagdating mo sa bahay, iba pa rin yung tulog sa gabi kaysa sa araw. Kaya pinipili natin bumiyahe tayo na ganito, araw na lang palagi, para pagdating doon, papahinga lang, din tulog, kinaumagahan, kung may trabaho ka, magagawa mo pa rin.
So bali, kakalampas lang natin ng zigzag road. Bali, malapit na tayo sa Pagbilao, Quezon. Napakaraming nakakasabay natin dito na sobrang tutulin talaga magpatakbo. Kahit minsan medyo alanganin, umu-overtake sila. Okay lang yan. Di tayo nakikipagkarera sa kanila kasi wala naman tayong mapapala dyan. Kung sakaling mauna man tayo o mauna man sila, wala naman tayong premium matatanggap dyan. Kaya basta tumatakbo lang tayo ng tama. Ang mahalaga makarating tayo ng safe sa ating pupuntahan. Ayun ang pinaka-premium dyan, yung wala naging aberya at safe ka nakarating sa iyong paroroonan. So medyo madilim-dilim na kasi time check natin is 5:58. Yun, kakalampas lang natin sa border ng Chaong at San Pablo. Dati naninita yung checkpoint doon, tinatanong kung A4 ka ba o hindi. Pero ngayon wala naman, di naman tayo sinita, kaya ayan, tuloy lang yung ating biyahe. Yung mga pabalik lang ng Bicol, yung mga papuntang Bicol, yun ang sinisita nila. I-check lang naman kung may requirements. Saka yun, makakadaan ka rin naman basta may requirements ka. Okay, so tuloy yung ating biyahe kasi padilim na. Makakarating siguro tayo doon mga 8 na nga kasi ayan, magsi-6 na ng gabi. So yan yung update natin sa from Bicol dito sa Manila. So pag manggagaling kayong Bicol at pupunta kayo dito sa Manila, so wala naman pong requirements na dapat alalahanin kayo na dalhin kasi hindi naman naninita sa checkpoint, lalo dito sa border ng San Pablo at Chaong. Dati kasi naninita dyan, pero ngayon so far okay naman yung pagdaan natin. At yun nga, thank you Lord at naging safe yung biyahe mula Bicol hanggang dito na naman sa Manila. Yun, maraming salamat sa panonood nyo ng aking vlog. Kahit ganun pa rin yung vlog ko, nanonood pa rin kayo. Kahit lagi, pabalik-balik na lang, Bicol to Manila, Manila to Bicol. Thank you po sa mga bagong nag-subscribe at sa mga magsusubscribe pa. Thank you in advance po sa inyo. Malaking tulong yan para sa akin sa channel ko. At sa mga susunod ko pang vlog, naway manood pa rin kayo. Maraming salamat po at ingat tayong lahat. Saan man tayo naroon ngayon, saan man ating ginagawa, sana safe tayo palagi. Yan, kita-kits on my next vlog. Thank you po and God bless sa ating lahat.